mga rhinoceros tulad ng Western Black at Northern White, dalawang species na muntik nang ma-extinct o wala na sa wild, habang ang Asian elephant nanganganib na rin mawala sa mundo. Kasama ng Philippine Eagle na 400 pairs na lang ang nasa gubat. Kaya para sa origami artist na si Sarjit, the time to act is now. Kahit sa kanyang maliit na paraan. Yung mga bata kasi ngayon, hindi sila masyadong aware din sa mga endangered animals eh. So nakakatulong din ako in a way para ma-inform yung mga tao or yung mga kabataan na itong animal to kailangan protektahan to sa panahon ngayon. Hilig ni Sarjit ang origami. At pinupost niya ang kanyang mga gawa sa internet. Hanggang sa isang araw, naisip niyang sumulat sa Matanglawin. Paano mo naisipan naman na sumulat sa Matanglawin? Napansin ko po kasi sa Pilipinas po, hindi po siya masyadong kilala. Kukunti lang po yung nag-origami dito sa Pilipinas. Ngayon gusto ko po sana makilala to dito. Kasi isa rin po ito sa way para makapag-recycle po tayo ng mga paper. At isa po pong paraan para maipamulat or masabi natin sa mga kabataan na yung mga endangered animals, maipakilala po natin. Yun po. So, bagay na bagay sa Matanglawin. Mga paper bag mula sa fast food at convenience store ang ginamit ni Sarjit sa paggawa ng mga rabbit na ito. Ano pong horse na ito? Gawa rin po ito sa recycled paper. Ango po yun sa isang sikat na convenience store. At ito rin pong dragon na ito. Na recycled paper po yung likod niya, din yung harapan niya po. Pinatungan ko lang po siya ng tissue paper. Saan po natutunan ang paggawa ng origami sa ganitong paraan? Nung bata po kasi ako, kuya, mahilig po akong gumawa ng aeroplano, yung traditional origami po, tsaka yung paper boat. Ngayon, since nung 90s po, wala naman po tayong internet. So, wala po talagang ways para matuto ng mga complex model. Ngayon po, nagbasa po ako ng mga books, nag-aaral po ako ng mga legend, then nag-start na po ako mag-build ng mga complex models. Nowadays po, meron po tayong YouTube at andyan po yung internet. Apat na taon pa lang, simula ng mahilig sa origami si Sarjit. Kada araw, gumagawa siya ng origami. Hanggang di niya napansin, lumalaki na pala ang kanyang koleksyon. Mula sa simpleng crane, hanggang magawa niya ang advanced ancient dragon na 1,000 tupi ang kailangang pagdaanan. Nakagawa rin siya ng sariling design, ang nine-tailed fox o Kyuubi mula sa sikat na anime na Naruto. Sa lahat ng mga origami shapes na nandito, ito ang pinaka-complex sa tingin ko. Ang ganda naman ito. Parang napakahirap gawin ito. Gaano katagal mo ginawa ito? Ito po, Kuya Kim. Ito po, bago po mabuo siya, inaabot po ng 2 linggo. 2 linggo? Opo, bago po siya mabuo. Wow. Pero ito po yung exceptional po kasi dito po gumamit po ako ng 10 papel para mabuo pa yung model. Sa traditional na origami, tulad ng karamihan na gawa ni Sarjit, 1 papel lang ang ginagamit. Kaya ang tawag sa stilong yan ay modular origami. Tulad itong tupa at tala kung saan gumagamit ng 1 pirasong papel. Bagamat ang papel ay inimbento sa China 105 AD, ang art of folding paper or origami ay nagsimula naman sa Japan. Ang origami galing sa 2 salitang Japanese na ori nang ibig sabihin ay to fold at kami o gami nang ibig sabihin ay paper o papel. May kakaibang style din si Sarjit para mabuo ang mga obra. Ito ang tinatawag na wet folding. Ginagamitan ko siya ng yung tinatawag namin na gawgaw na may halo na tubig para sculpting aside from paper folding. Kaya interesting talaga siya.